What's up mga tol? Isa ka bang bagong YouTuber o vlogger? Gusto mo ba malaman kung paano ma-achieve yung 4,000 hours of views? Kung yun ang gusto mong malaman, stay tuned to this video kasi nasa tamang video ka. Oh, nandiyan ka pa rin pala. Buti naman. Ngayon, pag-uusapan natin kung paano maaabot yung 4,000 hours of views. Pero una sa lahat, para saan nga ba yung 4,000 hours of views? Para yun sa ma-monetize ka ni YouTube. Yung 4,000 hours of views at 1,000 subscribers ay kailangan mo para magsimula kang kumita. At ayun. Ngayon, bibigyan ko kayo ng tips kung paano mo ma-achieve yung 4,000 hours of views. Unang tip ko sa inyo, mag-upload kayo na mag-upload. Huwag kayo magrereklamo na napakahirap naman magkaroon ng 4,000 of views kung once a month lang kayo mag-upload. As much as possible, dapat magkaroon kayo ng 1 video per day. Per day. Isipin nyo kung nag-upload kayo ng video once per day, kung 10 minutes yung video nyo, kahit meron lang isang taong manood nun, sa loob ng sa linggo, meron kang 7 uploads. Sabihin natin yung isang upload mo, aabutin siya ng 10 minutes. O mahirap pa kasi wala nga tayo subscribers, wala masyadong manonood sa atin. Pero kahit isa lang, imagine niyo sa isang linggo meron kang 7 uploads, tapos meron kahit isa lang tao na pinanood niya yun ng tapos. Di meron kang 10 minutes kada araw times 7 kasi isang linggo. Di meron ka agad 70 minutes na views. Isipin mo, paano kung 10 yung nanonood sa'yo na tao? Ilan na yun? Ilang minutes na yun? Meron ka agad 700 minutes of views sa isang linggo pa lang pag 10 yung nanood sa'yo. Pero imagine mo kung mas mataas pa dun di mabilis mo lang ma-achieve. Kaya dapat upload lang tayo na upload, consistent lang tayo mag-upload. As much as possible everyday nga para mabilis natin ma-achieve yung 4,000 hours of views. Next tip ko sa inyo, dapat yung videos nyo searchable. Ibig sabihin, dapat siya yung mga sinesearch ngayon. Siya yung uso ngayon sa topic. Halimbawa, how to. Yung mga tutorial, yung how to ganito, yung mga ganun ganyan. Lalo na ngayong pandemya, 'di ba? Marami nagse-search kung halimbawa kung paano kumita online as a student, ganun. Kung ano pwedeng maging paninda, kung ano pwedeng maging online jobs, yung ganun. Kasi kung expertise nyo, o kung expert kayo dun sa mga bagay nun, dapat gumawa kayo ng video tungkol dun. Kasi hindi nyo alam, pero maraming tao, I'm pretty sure maraming tao yung naghahanap tungkol sa tutorial ng mga videos na ganun. Kasi yung mga videos na ganun, in demand yun ngayon, meaning maraming naghahanap na tao. Kaya kung ako sa inyo, during this pandemic, dapat gumawa kayo ng mga videos. It's either tungkol sa kumita online at entertainment. Kasi yun yung hinahanap ng mga ngayon. Lalo na yung mga students na hirap sa pag-aaral, pwede nyo siyang tulungan kung mataas yung grades nyo. Kung kaya nyo explain kung paano yung mga math at gagawin nila. Mas prefer ko na ganun yung gawin yung video kasi maraming manunood doon at marami ka pang matutulungan. Mabilis mo pang ma-achieve yung 4,000 hours of views mo. Next tip ko sa inyo is dapat try nyo mag-live stream. Ito para to sa gamers. Kasi marami na, 'di ba, yung mga nag-ML, mga nagwa-wild rift, kaka-release lang, laro kayo. Ayun, mas maganda pag nag-i-stream ka kasi halimbawa, yung video na pinost mo, 10 minutes lang, hanggang dun lang yung mapapanood nila. Paano kung gusto pa nila ng marami? Kaya mas maganda sa mga gamers diyan, streamer, dapat magkaroon kayo ng sarili nyo live stream. Kasi yung live stream, minsan, umaabot siya ng halos 1 hour. Isipin nyo kung merong isang tao nanood sa inyo simulat sa pool hanggang matapos yung buong video, meron ka agad 60 minutes. Isang tao pa lang yun. Madali lang naman. Ang kailangan nyo lang kasi gawin dun, kailangan mapastay nyo sila dun sa video ninyo. Madali lang. Pwede kang mag-shoutout sa kanila, pwede kang sumayaw, yung mga dare nila, kumanta ka. Pero yung pinakagamit na gamit ngayon sa mga nakikita ko sa Facebook, sa mga sa mga nagla-livestream, dapat, halimbawa, sasabihin mo, by the end of the video, magkakaroon tayo ng raffle or giveaway. Halimbawa, after 1 hour, ganun. Kahit 10 pesos lang na load, maraming manunod, maraming mag-aabang sa'yo. Kaya yun yung next ko sa inyo, yun ngayon sa live stream. Tapos, next ko pang tip sa inyo, dapat, yung videos na gagawin nyo, trending. Or connected siya dun sa mga trending ngayon. Halimbawa, ngayon, pag sinearch mo yung mga trending, pag pumunta ka sa Explore, yung mga trending videos, alalabas dun yung sa Blackpink tsaka yung Nararahuyo.
maganda pag gumawa ka ng reaction video tungkol sa ganun. Kasi, pag kinlik nila yung video, halimbawa, ay nararahuyo, o kaya yung tungkol doon sa Blackpink, merong mga taong pwedeng maligaw sa video mo kasi makikita nila na nag-react ka doon sa mga trending videos kasi yun yung mga hinahanap ng tao ngayon kung ano yung mga uso ngayon. At ayun ang video natin para sa araw na ito. Sana nakatulong ako sa inyo. Just like, share, subscribe, and hit that notification bell para updated kayo sa mga susunod na video pa natin. Comment kayo kung gusto nyo rin ng more tutorials about sa mga ganitong klaseng bagay. Tapos, syempre mag-subscribe na kayo kasi hindi ko pa rin nare-reach yung 1,000 subscribers tsaka yung 4,000 hours of views. Kaya magtulungan tayo.